ang sa akin nagmamahal. Tutupad sa aking aral, amat ako'y mananahal. Sumainyo ang Panginoon. At rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman, iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos. Mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig Nahihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. Ito ang iniuutos ko sa inyo. Magibigan kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Isang mainit pong hapon sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kapatid na naririto at kasama natin online. Good afternoon po. Araw po ng linggo, araw ng ating pagsamba. Sabay-sabay po nating papurihan ang ating mahal na poong Hesus Nazareno. Ngayong araw po ng linggo, kung pagninilayan po natin yung mga pagbasa natin sa ngayon, isang tema po yung namumutawi po. Ang lahat po ng ating mga pagbasa ay tungkol sa pag-ibig. Sinasabi ng ating mga pagbasa na malalaman na tayo ay tunay na mga anak ng Diyos kapag tayo ay umiibig kaya pakisabi sa mga katabi, umibig ka. Di ba ho, sa ating mga karanasan sa buhay, yung ugali po ay isa sa mga nagpapakilala kung sino yung mga magulang natin, tama ho ba? Ah, ito masipag to, manang mana sa kanyang nanay. Ah, ito, chismosa to. Manang mana kanino? Ah, ito. Magaling magbasketball, basketball ito. Parang katulad ng kanyang tatay. Nakikilala tayo kung sino ang mga magulang natin sa pamamagitan ng ating mga ugali at sa ating mga pagbasa. Nais na maging maliwanag at nais na imbitahan tayo na makilala natin yung bawat isa sa atin na tayo'y mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diyos, katulad ng ating Panginoon, ang napakahalagang katangian ay marunong magmahal. Kaya sa ating pagninilay, sa umpisa ng ating pagninilay, magandang makita gaano ba kalalim yung pagmamahal ko sa ating Panginoon at sa kapwa. Maging magandang maliwanag din. Alam ba natin kung paano ba talaga yung tamang pagmamahal? Kasi kung minsan, nagiging akala natin na yung pagmamahal ay kapareho lamang ng pagkagusto. Hindi ho ba? Minsan, may gusto tayong tao, pero kapag nakilala na natin, nakita na natin yung ugali, nagbabago na yung ating pagkagusto. Halimbawa, gusto natin ang pagkain ito. Kapag nakain na natin, mawawala na rin naman yung pagkagusto natin. Babalik na lang sa iba pang mga araw. Kapag sinabi natin gusto lamang natin ito, ito ay madaling nagbabago. Madaling nawawala. Nababago-bago kapag gusto lamang natin. Ayon sa sitwasyon, at ayon sa ating pakiramdam. At nawa, yung ating pagmamahal sa Diyos at yung ating pagmamahal sa kapwa, wag lamang maiwan sa pagkagusto. Na kapag may ibinibigay ang Diyos, kapag madali ang buhay, gusto ko ang Diyos. Kapag mahirap na ang buhay, kapag marami ng mga pagsubok, ayaw ko na ang Diyos. Kapag mahirap pakitunguhan yung aking mga anak, yung aking asawa, yung aking mga kaibigan, ayaw ko na sa kanila. Hindi po ganoon yung tunay na pagmamahal. Yun lamang ay gusto. Madaling mabago at madaling mawala. At ano yung paanyaya ng ating Panginoon sa linggong ito? Matuto tayong magmahal. Magmahalan kayo katulad ng pagmamahal ko sa inyo. Kapag sinabi nating pagmamahal, ito ay mas malalim, mas nananatili, hindi nakabase kung ano yung ipinapakita ng iba. Ang pagmamahal na katulad ng Diyos, nagbumula sa puso, hindi nagbabago, patuloy na ninanais yung kabutihan sa bawat isa, anuman yung kanilang mga ugali at ibinibigay sa iyo. At yung ating Panginoon po, sa ating ibanghelyo, yung ating ibanghelyo po, parte po ito ng parang paghahabilin ng ating Panginoon dahil nalalapit na yung Kanyang pamamaalam. Hindi ho ba sa taong mga mahalaga para sa atin, kapag alam natin na aalis tayo ng matagal, marami tayong mga hinahabilin para mas maging maayos pa rin yung buhay nila kapag tayo ay nawala na. At ganoon po yung ginagawa ng ating Panginoon. Alam niyang aalis na siya, mawawala na siya. Kaya patuloy siyang naghahabilin sa kanyang mga alagad para yung kanyang mga alagad patuloy na matuto na magmahal. Alam niyo po, isa sa mga pinakamasasakit na paghahabilin na nangyari sa aking buhay ay yung paghahabilin po ng aking tatay noong 2013 po yung aking tatay ay nagkaroon ng mga atake sa puso. At akala po ng tatay ko ay malapit na siyang kuhain ng ating Panginoon. Kaya nung dinalaw namin sa isang beses, sabi niya sa aming magkakapatid, Okay na ako. Huwag niyong pabayaan ng bawat isa. Inihahabili ng tatay ko yung aming iyong bawat isa sa amin na alagaan namin yung bawat isa alagaan nyo huwag nyo pababayaan patuloy nyo suportahan ang bawat isa para bang sinasabi niya sa amin na mahalin niya yung bawat isa tulungan niya yung bawat isa katulad ng pagmamahal ko para sa inyo at ito yung gusto kong iwanan sa inyo at ganoon po yung sinasabi ng Panginoon sa kanyang paghahabilin sa kanyang mga alagad. Iniuutos ko, tandaan ninyong palagi, mahalin ninyo, mag-ibigan kayo, katulad ng pagmamahal ko sa inyo. At magandang tingnan yung utos ng ating Panginoon, utos ito na magmahal, na bago niya iniutos, ipinakita niya muna sa kanyang mga alagad. Mahirap po kasi yung puro utos lamang, pero hindi naman ginagawa. Yung ating Panginoon, bago siya nag-utos, ipinakita muna niya kung paano bang magmamahal ng katulad sa Kanya. Ipinakita niya kung paano magmahal ang Diyos Ama. Nagagawin na at ipagpapatuloy ng kanyang mga alagad. Kaya magandang tingnan, paano ba nagmahal yung ating Panginoon at paano niya tayo iniimbitahan na magmahal? Isang paraan po ng pagmamahal ng Panginoon, patuloy na nagbibigay ng pagkakataon sa kabila ng mga pagkakamali ng kanyang mga minamahal. Kung titingnan po natin, hindi talaga nakabase sa mga tao, sa ugali ng mga tao 'yung pagmamahal ng ating Panginoon. Na kahit na iniwanan siya, pinagtaksilan siya, patuloy na hindi nagbabago ang pagmamahal ng ating Panginoon paano pa po pinapakita ng Panginoon yung kanyang pag-ibig, kung titingnan po natin sa krus, habang siya ay nakabayubay sa krus, yung mga taong nasa baba niya, pinagsasalitaan pa rin siya ng masama. Anong sinabi ng Panginoon? Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam yung kanilang mga ginagawa. Yung kanyang pagmamahal, kahit na nasasaktan, ninanais pa rin yung pagliligtas sa mga tao. Hinihiling pa rin niya sa kanyang ama na patawarin ang mga taong ito dahil hindi nila alam ang ginagawa nila. Patuloy na nagbibigay ng pagkakataon, patuloy na nagbibigay ng pagpapatawad at patuloy na nagbibigay ng buhay upang ang kanyang mga minamahal ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At ito rin po yung sinabi ng ating Panginoon sa Ebanghelyo. Ang tunay na nagmamahal kayang mag-alay ng buhay para sa kanyang mga minamahal. At ito po yung patuloy na paanyaya sa atin. Patuloy tayong mag-alay, magbigay ng ating buhay para magkaroon ng mas magandang buhay ang ating mga minamahal upang ang ating mga minamahal makatanggap ng mas magandang buhay. At sinabi sa atin ng Panginoon sa ikalawang pagbasa, siya ang unang nagmahal. Kaya sa mga panahon na tayo ay nagkukulang sa pag-ibig, sa mga panahon na tayo ay nahihirapan umibig, ang paanyaya sa atin, lumapit sa Panginoon, buksan natin ang ating mga buhay sa Panginoon, at hayaan natin na yung Panginoon, punan tayo ng kanyang pagmamahal minahal na tayo ng Panginoon kahit na tayo ay makasalanan pa. At patuloy niya tayong ninanais na punan ng pag-ibig. Ang kailangan lamang talaga natin ay magbukas ng ating mga sarili upang tayo ay mapuno ng pag-ibig ng Panginoon. Upang ang ating mga buhay patuloy na makapagpakita at makapagparanas ng pagmamahal ng ating Panginoon. At matapos nating maintindihan kung paano ba ang pagmamahal na sinasabi ng ating Panginoon, ang patuloy pong paanyaya sa atin ay tayo nawa ay patuloy na maging daluyan ng pagmamahal ng ating Panginoon. Daluyan ng pagmamahal sa ating mga pamilya, daluyan ng pagmamahal sa ating mga kaibigan, daluyan ng pagmamahal sa ating mundo pagmamahal na katulad ng sa ating Panginoon, walang pinipili, hindi nagbabago, at patuloy na nag-aalay para mapaganda ang buhay ng bawat isa. Kaya ang patuloy po nating ipagdasal sa ating mahal na poong Jesus na Sareno. Panginoong Jesus na Sareno, patuloy mo na wakaming turuang magmahal ng katulad sa iyo. Pagmamahal na dakila, nagpapatawat nagmamalasakit at nararanasan ng aming mga kapwa upang ang aming mundo patuloy na maging maganda dahil na dadaluyan ng iyong pagmamahal ngayon at magpasawalang hanggan amen